Barangay Love Stories. Love Stories. Wala namang masama sa pagbibigay, pero kailangan mo ring limitahan. Wala namang masamang magbigay, pero dapat alam mo kung hanggang saan lang dapat. Ikaw, kapuso, naranasan mo na bang magbigay ng higit pa sa kailangan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Oliver, 30 years old. Netong nakaraan ay may nangyari na gusto ko sanang ihingi ng tulong sa inyo. Ang kaibigan ko since college na itago na lang natin sa pangalang Alan ay minalas. Maraming nangyari sa kanyang hindi maganda sa buhay at ako ang una niyang nilapitan para sabihin yon. Natagalan nga bago ko siya nireplyan sa message niya sa akin sa Facebook. Busy kasi akong tao, Papa Dudut, at bihira akong mag-check ng Facebook. Nagtampo pa nga siya pero hindi ko na lamang inintindi kasi alam ko naman na mabigat ang pinagdadaanan niya. Nakiusap siyang makipagkita sa akin agad-agad pero hindi ko napagbigyan. Sinin niya lamang ako at alam kong sumama ang loob niya. Masyado ko nang kilala si Alan kaya alam ko noon na malaki ang tampo niya sa akin. Hinayaan ko muna siya dahil marami akong kailangang ayusin sa trabaho ko. Alam ko noon na kapag pinabayaan ko kasi siya ng ilang araw lang ay siya rin ang kusang magpaparamdam. Ganon ang ugali ni Alan, Papa Dudut, lalo kapag meron siyang kailangan. At hindi naman ako nagkamali. Nagparamdam siyang muli at nakiusap na kung pwede raw ay magkita kami. Inayos ko na ang schedule ko para makapagbigay ako ng oras sa kanya. Pinapunta ko na lamang siya sa bahay kaya lang sinabi niya na wala siyang pamasahe. Kaya ako ang nag-book ng sasakyan papunta sa bahay. Pagkakita ko sa kanya naramdaman ko kaagad ang bigat na dala-dala niya. Pinagtimpla ko siya ng maiinom niya at saka hinintay ko siya na ikwento lahat ng nangyari sa kanya, Papa Dudut. Nabasa ko palang mga message mo, kinabahan na ako eh. Pasensya na kung di ako agad sumagot ha. Busy talaga eh. Pasensya ka na rin kung medyo makulit ako ha. Ang bigat na kasi. Sobra. Kaya mo na bang pag-usapan? Medyo naguluhan kasi ako sa mga sinabi mo sa Facebook eh. Magulo talaga. Kasi nga ang dami nang nangyari. Kwento ka na. Wala naman akong gagawin ngayon eh. Paano ko ba sisimulan to? O kung gusto mo, sa ibang araw na lang. Hindi pare. Ngayon na ako magkukwento. Okay, sige. Hiwalay na kami ni Cecil. Kailan pa? Last month. Iniwan niya ako. Kaya pala kanina nung chinek ko Facebook mo, puro kadramahan ang mga post mo eh. Nagpapapansin kasi ako sa kanya, baka sakaling mamiss niya ako. Umepekto naman ba? Hindi nga eh. Ano nang nangyari? Meron siya nakamabutihang lalaki sa trabaho nila. Iniwan niya ako tapos sumama siya ron. Niloko ka niya? Oo. Nangyari yan nung nagkakagulo na kaming dalawa dahil nga natanggal ako sa trabaho. Natanggal ka rin sa trabaho? Puro kamalasan na, di ba? Mas interesado ako kung bakit ka natanggal sa trabaho mo. Ano bang nangyari? Nakakahiya mang aminin pero may nagawa kasi akong mali. Bale ang nangyari, yung isang katrabaho ko nun sa shop, naglalabas kami ng furniture tuwing gabi. Tapos binibenta namin sa mga kakilala namin na kalahati lang ang presyo. Bakit mo naman ginawa yun? Ang laking pagkakamali nun. Dala na rin siguro ng pangangailangan kasi nga nabuntis ko si Cecil. Natakot ako na di ko matustusan yung pangangailangan niya eh. Kaya nagnakaw ka sa trabaho mo? Ang bala ko lang naman talaga, pansamantala lang yung ginagawa kong pagnanakaw na yun eh.
Ilang furniture lang naman yung balak naming ilabas kaso yun nga, nagkahulihan. Buti di ka pinakulong ng amo mo. Maraming utang na sahod sa akin yung boss ko. Nagkapatawaran na lang kami kaysa umabot pa sa demandahan o ano. At yan ang dahilan kung bakit kayo nagkahiwalay ni Cecil? Oo pare, nagalit talaga siya eh. Kaya siguro siya nakunan. Na-depress siya after nun. Tapos nanlamig na siya sa akin. Sinubukan ko namang ayusin yung relasyon namin pero wala eh. Nakipagmabutihan na nga siya ron sa katrabaho niya. Iniwan niya ako tapos inamin niya sa akin lahat bago siya umalis. Mali naman na nagloko siya. Pero mas malaki yung maling nagawa ko sa kanya. Ako yung unang sumira ng tiwala at saka ng relasyon namin eh. Kasi nga nagnakaw ako sa trabaho ko. Makakabawi ka rin. Hindi man agad-agad pero makakabawi ka. Sana nga makabawi pa pre. Kaya nga kakapalan ko na sana yung mukha ko para humingi ng tulong sa'yo. Magkano ba ang kailangan mo para makapagsimula ka ulit? Papautahin kita. Sa totoo lang, mas kailangan ko sana ng matutuluyan at makakasama. Pwede bang dito muna ako sa'yo kung di ako makakaabala? Bakit naman hindi? Maganda rin na may kasama ka para di ka na malungkot. Yun nga lang din talaga ang kailangan ko sa ngayon. Kailangan ko talaga ng mga kasama. Baka kasi makaisip pa ako ng masama na pwede kong gawin sa sarili ko kung mag-isa ko na harapin tong nangyayari sa akin. Walang problema. Lumipat ka na dito kahit kailan mo gusto. Bukas ang bahay ko para sa'yo. Hindi ko natanggihan si Alan dahil malaki ang naitulong niya sa akin noong nag-aaral pa lamang kami sa kolehiyo. Siya ang unang naging kaibigan ko at nakasama. Nahirapan ako mag-adjust sa college dahil nga ay laking probinsya ako at nalayo ako sa pamilya ko para makapag-aral sa Maynila. Si Alan ang nakasama ko sa tuwing nalulungkot ako dahil nami-miss ko ang pamilya ko. Si Alan ang nakasama ko sa tuwing nagkakaroon ako ng problema sa grades ko. Tinulungan niya akong makapasa sa huling semester namin sa college dahil naging alanganin ang mga grado ko. Pinagtiisan niya akong turuan na naging dahilan para mapabayaan na niya ang sarili niyang grado. Dahil sa pagtulong niya noon sa akin, siya naman yung bumagsak at na-delay na makapagtapos. Nakonsensya naman ako at pinangako ko sa kanya na tutulungan ko siya balang araw kahit sa anumang paraan. Hanggang sa sumapit na nga ang naging problema niyang yon sa trabaho at relasyon niya kay Cecil. Wala na siyang malapitan noon at alam kong ako ang kailangan niya. Kaya hindi ako nagdamot sa kanya ng tulong. Pinapasok ko siya sa bahay para magbalik ng utang na loob. Sa mga unang araw na nakasama ko siya ay nakita ko talagang matinding lungkot at pagbagsak ng kanyang kalagayan. Sinubukan ko siyang pasayahin at kausapin pero madalas ay nagkukulong na lamang siya sa kwarto para mag-cellphone. Naawa man ay hinayaan ko na lamang siya dahil baka yon ang prosesong kailangan niya para makapag-move on sa mga nangyari sa kanya. Hindi pa siya nakakuha ng trabaho dahil gusto lang talaga niyang magkulong at magtago sa lahat lalo na sa kanyang problema. Naiintindihan ko naman siya dahil kahit siguro ako ay ganon ang gagawin ko kapag nakaharap ako ng ganong klase ng mga problema, Papa Dudut. Oh, Alan! Lumabas ka rin sa kwarto mo sa wakas. Bakit? Namiss mo ba ako? Huwag kang ganyan. Di pa ako nakaka-move on kay Cecil. Ah, speaking of Cecil, narinig kong kausap mo siya kagabi ah. Oo, namiss ko eh. Nangangamoy balika na ba? Negative. Ayaw na talaga niya eh. Tinawagan ko siya kagabi kasi namimiss ko. Nagkunwari ako na hinahanap ko yung ID ko sa trabaho sa kanya kasi nga nawawala. Palusot ko lang naman yun. Oh, anong sabi? Nagalit sa akin pre. Naalala na naman daw niya yung ginawa kong kapalpakan sa trabaho. Baka di mo narinig pero nag-away lang kami kagabi. Mas maganda kasing dumistansya ka muna.
Alam kong namimiss mo siya pero di makakatulong kung lumalapit ka pa sa kanya. Masyado pang maaga. Naalala pa niya yung nagawa mo eh. Ako rin naman Naaalala ko pa rin yung panluloko niya sa akin. Kaya nga di muna dapat kayo magkausap o magkita. Space lang ang kailangan para malaman nyo kung kakailanganin nyo ang bawat isa balang araw. Galing magbigay ng payo Talk to Papa ng Barangay LS Yarn? Nahawa na ako sa pagbibigay nila ng payo eh. Meron ka bang may papayo sa akin ngayon? Sige lang, magmukmuk ka lang. Kailangan mo yan para ikaw na rin mismo yung manawa sa sitwasyon mo. Ikaw na rin mismo yung gagawa ng paraan balang araw para mapabuti yung kalagayan mo. Ayos talaga, payong DJ sa radyo Mag-apply ka na. Ay, bumili nga pala ako ng pizza. Gusto mo kumain? Sumabay ka na sa akin. Mamaya na siguro. Sige, sabay na lang tayo mamaya. Di pa rin naman ako gutom eh. Uy, Oliver. Salamat Di ko talaga alam gagawin ko ngayon sa buhay ko Salamat kasi pinatuloy mo ako dito sa bahay mo. Ang drama naman ito. Ayos lang yun. Dati ka pang maraming naitulong sa akin. Bakit naman di ko susuklian yun? Makakabawi rin ako sa'yo. Pahingi lang ako ng konting oras. Tsaka konting pangunawa na rin. Sa ngayon kasi di ko pa kayang bumangon Naiintindihan kita. Gawin mo kung ano yung kailangan mong gawin para makayanan mo ng bumangon ulit. Sa susunod sana di mo ako pressurein kapag sawa ka na sa mukha ko. Ilang taon tayong magkasama sa dorm nung college. Ano ba naman yung magtiis pa ulit ako ng konti ngayon? Baka sa susunod niyan mabilang mo na lahat ng nunal ko sa mukha. 8. Anong 8? 8 lahat ng nunal mo sa mukha. May 2 ka pa sa batok. Grabe. Pinaglihi ka ba sa nunal o sa pasas? Ganyan nga, tumawa ka. Kailangan mo yan para makalimot. Salamat Oliver Makakabawi rin ako sa'yo. Saka mo na isipin yung pagbawi sa akin. Bumawi ka muna sa sarili mo. Yan ang kailangan mo ngayon. Napangiti at nakita kong parang nag-isip si Alan sa mga sinabi ko. Maya-maya pa'y tinanong niya sa akin kung pwede na naming lantakan ang pizza na nabili ko. Natawa na lamang ako at sinabing pwede na. Nagtungo na kami sa sala para kainin at umorder na rin ako ng beer habang nanonood kami ng TV. Nakita ko sa kanya na nakangiti na siyang muli kahit konti. Natuwa ako na hindi na niya kailangang magkulong muli sa kwarto niya tulad ng dati. Nakiusap din siya sa akin na huwag muna naming pag-usapan ang problema niya, lalo na si Cecil. Nasabi rin niya na kung sakali mang may mabalitaan ako kay Cecil ay huwag ko muna raw sabihin sa kanya dahil baka magmakaawa lamang siyang bumalik sa babaeng yon. Tumango na lamang ako para ipakita sa kanya na naiintindihan ko ang ibig niyang sabihin. Pinagpatuloy namin ang panonood kahit na inaantok na ako dahil nakita kong nakatulong yon sa kanya para makalimot kahit konti. Nakatulong din naman si Alan sa akin, Papa Dudut. Hindi ko lang nagawang sabihin sa kanya pero malungkot ang buhay ko na mag-isa lamang sa bahay ko. Wala naman akong mapagsabihan dahil nahihiya akong aminin noon ang kinakaharap ko. Kaya nga parang panalo na rin sa akin noon ang pagstay ni Alan dahil kahit papaano ay may nakakausap na ako pag nasa bahay ako. Ilang taon na rin akong walang naging karelasyon dahil wala namang pumapatol sa panliligaw ko. Ang pamilya ko naman noon ay nasa probinsya at bibihira naman akong makauwi dahil nga madamot sa leave ang trabaho ko. Kaya naman sinikap kong magpakasaya ng mag-isa. At noong dumating si Alan, aaminin kong nabawasan na ang lungkot ko, Papa Dudut. Masarap din naman pala yung may nakakasama ka lalo na sa mga panahong pakiramdam mo ay nauubos ka na. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagtagal pa nga ng ilang buwan si Alan sa bahay, Papa Dudut. Hindi pa rin siya nakahanap ng trabaho kahit sinimulan na niya yung gawin. Naawa ko sa kanya kapag umuwi siyang malungkot dahil hindi naman siya natanggap sa mga inaplayan niyang trabaho.
Sinubukan ko pa nga ang pag-aanin ang sitwasyon niya sa pamamagitan ng pag-aaya sa kanyang lumabas para mag-inom. Pero lagi na niya akong tinatanggihan. Nagbalik siya sa pagkukulong sa kanyang kwarto. Pinabayaan ko naman siya dahil yon nga marahil ang proseso niya. Isang araw ay napagod na siya sa ganong buhay kaya unti-unti ay nagbalik na siya sa pagpapasigla sa sarili niya. Lumabas na siyang muli para mag-jog o kaya naman ay para lamang magpahangin lang noon sa labas. Natuwa ako sa napapansin kong pagiging positive niya. Nag-apply siyang muli sa mga trabaho pero hindi pa rin siya tinanggap. Hindi na nga lang siya na down sa mga pagkakataong hindi siya nakakakuha ng trabaho. Masaya ako sa nakita kong improvement sa kanya. Kaya lang may napansin din akong kakaiba. Hindi ako natuwa na napansin kong makalat siya sa bahay. Malinis kasi akong tao pagdating sa katawan at sa bahay at alam niya yon kahit noong college pa lamang kami. Noong una nagliligpit pa siya ng mga kalat niya pero nang tumagal ay hindi na. Hindi ko naman siya magawang sabihan kasi napangunahan na ako ng hiya. Natakot din ako na baka masamain niya o kaya bigla na lang siyang ma-down. Isang araw ay hindi ko na talaga kinaya pa ang pagiging marumi niya sa bahay kaya sinubukan ko na siyang kausapin noon, Papa Dudut. Oliver, Mukhang babad ka sa TV ah. na-addict na kasi ako sa series na pinapanood ko since last week eh. Tara, sabayan mo ako. Pass muna ako. Napagod mata ko sa trabaho. 8 oras din ako nakatutok sa monitor ng computer ko sa opisina. Kumain ka na lang, nagtira ako ng paksiw, nilagay ko sa ref. Di pa ba sira yun? Last week ko pa nabili yun eh. May suka kasi kaya hindi agad masisira. Saka nasa ref naman eh. Oo nga pala, yung ref natin puno na. Ang dami mo kasing binibiling pagkain natin, idadalawa lang naman tayo dito. Kala mo lagi ka may bisita eh. Konti lang naman talaga kung tutuusin. Napansin ko kasi yung mga lalagyan ng pagkain na wala namang laman. Nasa loob pa rin ng ref. Alam mo, napansin ko nga rin yun. Ako kasi kapag wala ng laman, nilalagay ko na sa lababo para maugasan. Pangit kasi na nasa loob lang ng ref. Baka pamahain pa ng bakterya o kaya germs. Naalala ko nga pala, maselan ka sa ganun. Buti naman at naaalala mo. Sana ngayon di mo na makalimutan. Ay, oo nga pala pare, may iba ako. Barado na naman yung lababo. Dapat kasi kapag naguhugas ng pinagkainan, tinatanggal muna yung mga mantika o tirang ulam para di nagbabara sa lababo. Ang hirap pa namang maghanap ng tubero ngayon. Naku, mahirap talaga maghanap ng tubero. Kung may mahanap ka man, tatagayin ka sa presyo. Kaya nga dapat maiwasan natin yung pagbabara ng lababo, di ba? Next time siguro kapag maghuhugas ka ng pinagkainan mo, baka pwedeng ilagay mo muna sa maliit na plastic yung mga natirang pagkain para di bumara sa lababo. Sige, paalala mo sa akin sa susunod. Mabilis ako makalimot eh. Oh, hindi ka ba nagtapon ng basura kahapon? Hindi ko naabutan kanina eh. Late ako nagising. Sa ibang araw na lang pag nagising ako na maaga. Mag-iisang linggo na ata yung basura na yun sa gilid ng lababo ha. Iba na yung amoy. Baka pamahain na yun ng ipis. Kung sakaling maabutan mo, ikaw na lang siguro magtapon pre. Mas maaga ka nagigising sa akin eh. Ay, pero kung sakali lang. Pasok muna ako sa kwarto ha. Tuloy ko na lang tong pinapanood ko mamaya. Ay, oo nga pala. Parang may naamoy akong iba sa kwarto mo ha. Baka may namatay na daga sa loob. Pakicheck mo naman. Naku, walang daga dun. Baka mga labahin ko yun. Di ka pa ba naglalaba? Walang oras eh. Palondry mo na lang kaya. Pautangin kita. Naku, wag na. Ang dami ko ng utang na loob sa'yo. Basta kapag sinipag ako, lalabahan ko na lang lahat yun. O paano? Idlip muna ako ha. Hindi ko nagawang sabihin ng diretso kay Alan ang mga concerns ko. Akala ko madadaan ko siya sa pagpaparinig pero nagkamali ako. Wala na ako nagawa noong pumasok na siya sa kwarto niya para umidlip. Nalibadbaran ako sa itsura ng bahay dahil laging makalat at ako lagi ang naglilinis.
Para bang may kasama akong bata noon na pasaway. Nilinis ko ang ref at saka hinugasan ang mga pinagkainan ni Alan sa lababo. Nagwalis na rin ako at saka inayos ang basurahan namin para hindi mangamoy. Nainis na ako pero pinakalma ko lamang ang sarili ko dahil ayokong magpadala sa emosyon ko. Nang mga sumunod na araw ay ganoon pa rin ang nangyari kaya nanawa na akong magparinig. Ako na lamang ang naglinis dahil alam kong wala akong mapapala sa kanya, Papa Dudut. Tinulungan ko na siyang maghanap ng trabaho para makabangon na siya at makatulong para mas mapabilis ang pag-alis niya sa bahay ko. Nakakuha naman siya ng trabaho at natuwa ako hindi para sa kanya kundi para sa sarili ko. Pakiramdam ko noon ay yun na ang paraan para mapaalis ko siya at muling masolo ang bahay ko. Kinausap niya ako at sinabing hindi pa siya ready na umalis ng bahay dahil kulang pa raw ang sahod niya. Nadismaya ako pero sinabi ko sa kanya na ayos lang kahit sa totoo lang, hindi naman. Naintindihan ko rin naman siya dahil hindi pa kaya ng sahod niya ang magsolo. Kaya naman tiniis ko pa siyang makasama, Papa Dudut. Ang hiniling ko na lamang sana'y magabot siya kahit magkano para pangdagdag sa mga bayarin sa bahay. Hindi na kasi biro ang gastos ko noon dahil dalawa na kaming binubuhay ko. Nabawasan na nga ang naibibigay ko sa pamilya ko dahil mas marami ang napupunta para kay Alan. Kaya naman isang araw ay nilakasan ko na ang loob ko para humingi ng kaunting ambag sa kanya para sa bayarin sa bahay. Alan, busy ka? Di naman, medyo lang. Bayaran na pala ng kuryente at internet. Oo nga, nakita ko yung bill na dumating kanina. Tumaas na naman yung kuryente. Grabe talaga. Oo nga eh. Babawasan ko na nga yung panonood ko ng TV. Sorry pare kung malaki na naman ang babayaran mo sa kuryente. Yun nga sana yung sasabihin ko. Na bawasan ko yung panonood ko ng TV? Hindi yun. Wala namang problema kung manunood ka ng TV kasi libangan yan eh. Babawasan ko na rin talaga. Sumasakit na mata ko eh. Baka naman pwedeng mag-ambag ka kahit konti sa kuryente. Nabibigatan kasi ako sa bayarin natin eh. Saka humihingi ng extra nanay ko eh para sa gastusin nila sa probinsya. Naku pare, sabihin mo sa nanay mo na mahirap ang buhay dito sa Manila ngayon kasi nga nagtataasan lahat ng bilihin. Sigurado ako maiintindihan ka nun. Ayoko namang sila nanay ang mag-adjust sa responsibilidad ko sa kanila. Oliver, tandaan mo, hindi mo sila responsibilidad Di mo naman ginustong maipanganak sa mundo di ba? Sila naman ang gumawa sa'yo. Kaya dapat ikaw ang obligasyon nila, hindi ka baliktaran. Gets ko point mo. Pero baka naman pwede mag-abot ka lang kahit konti sa kuryente. Para alam mo yun, makabawas sa bigat ng babayaran ko. Negative pare. Sa susunod na buwan na lang ako mag-aambag para sa internet natin. Pero paano yung kuryente natin? Internet lang kasi kaya ko eh. Alam mo naman kung magkano lang sahod ko, di ba? Magkano lang kasi yung internet? Kaya ko namang bayaran yun eh. Yung kuryente, dun ako nabibigatan. Mo, sa susunod kapag meron akong extra magbibigay ako. May kailangan lang din kasi akong pagkagastosan ngayon. Ano yung pagkakagastosan mo? Di ba pwedeng unahin yung kuryente natin? May nahanap kasi akong tour package sa Palawan eh. Sobrang mura pare. Bala ko sana magbakasyon kasi deserve ko naman. Ang dami nangyari sa akin ngayong taon eh. Kailangan kong makahinga. Pwede namang sa malapit ka lang muna. Yung kaya ng budget mo. Kayang-kaya naman ng budget ko tong Palawan tour package. Basta di ka lang hihingi ng ambag sa kuryente. Kailangan mo ba talaga yan? Oo eh. Makakatulong sa akin to para makamove on ako kay Cecil. Pwede ka naman mag-move on kahit di lumalayo May nabasa kasi ako, makakatulong daw ang pag-travel para makalimot. Send ko sa'yo. Subukan mo muna sa malapit. Marami namang nakamove on sa malapit. Pwedeng sa Sagada o kaya sa Baguio. Di ba yun ang takbuhan ng mga sawi? Ayoko na ron. Marami na nagpupunta ron eh. At sa Palawan wala? Mas gusto ko sa Palawan mag-move on eh. Napailing na lamang ako sa usapan namin ni Alan, Papa Dudut. Hindi na naman ako nanalo.
Alam kong mahina ako sa komprontasyon kaya nagpatalo na lamang ako. Saka alam ko naman na kahit anong sabihin ko noon ay hindi siya mag-aabot. Kaya naman hinayaan ko na muling makatakas siya sa pagbabayad. Nagpaalam akong papasok sa kwarto pero bago pa man ako makalakad ay binili na niya akong mag-grocery dahil paubos na raw ang kape, sabon at shampoo namin. Mas lalo ko nainis dahil siya ang madalas na nakakaubos noon, samantalang pag ako ang gumagamit hanggat maaari ay tinitipid ko. Gusto ko nang sabihin noon na siya na lang ang bumili ng sarili niyang shampoo at sabon dahil personal na gamit yon. Pero hindi ko na lamang sinubukan dahil alam kong sa akin din ang balik noon. Pumasok na lamang ako sa kwarto at napasuntok sa aking unan. Nainis na kasi ako na parang wala siyang kusa sa mga gagawin at babayaran sa bahay. Alam kong nakatulong din siya sa lungkot ko ng pag-iisa pero tuwing nakikita ko siyang pakalat-kalat sa bahay ay naaalibadbaran ako. Kapag naaalala ko noon ang mga kalat niya at pagiging kuripot ay nagagalit talaga ako. Hindi ko siya basta-bastang mapapalis noon ng bahay dahil maliit pa ang sahod niya at nakokonsensya naman akong ipagtabuyan siya dahil magkaibigan kami. Kaya lang ay umabot na ako noon sa puntong ayoko na talaga siyang makasama sa iisang bahay. Tinalo pa niya ang pamilya ko sa pagkuha ng pera sa akin. Itinulog ko na lamang ang galit ko kay Alan at hiniling na sana'y pagkagising ko ay matauhan na siya. Hiniling ko na sana pagkagising ko ay tubuan na siya ng hiya sa katawan niya. Hiniling ko na sana'y pagkagising ko ay wala na siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinalipas ko pa ang ilang buwan para makita kung may pagbabago sa ugali ni Alan. At hindi na yon nangyari pa, Papa Dudut. Nagsayang lamang ako ng tiwala ko sa kanya dahil nga mas lumala pa ang ginagawa niyang pang-aabuso sa kabaitan ko sa kanya. Hindi ako natuwa lalo na nang mapansin kong nakakabili naman siya ng mga luho niya. Nakabili siya ng mga laruan at mga pagkaing tinatago niya sa kwarto niya. Masama man pero nasilip ko minsan ang kwarto niya noong umalis siya para makipag-inuman. Nainis ako dahil nauubos ang pera ko kakabili ng pagkain namin samantalang siya ay nagtatago ng pagkain sa akin. Inuubos niya sa mga alak ang pera niya pero meron naman pala siyang sariling stock sa kwarto niya ng pagkain. Nakabili pa siya ng mini ref na pinaglalagyan niya ng mga alak. Doon ko na rin nalaman na meron na pala siyang bagong trabaho na mas mataas ang sahod kesa sa akin base sa payslip na nakakalat sa mesa niya. Doon ako nawala ng gana sa kanya. Naisip ko na sobra na talaga yung ginagawa niyang pag-asa sa akin samantalang kaya naman pala niyang mabuhay ng mag-isa. Tingin ko sa kanya noon ay linta at nauubos ang dugo ko sa kakasipsip niya. Hinintay ko siyang makauwi ng bahay after ng inumang pinuntahan niya. Hindi na ako makapaghintay na makausap siya noon dahil gusto ko na talagang ilabas lahat ng sama ng loob ko sa kanya. Handa ko na rin siyang paalisin noon kung sakaling hindi siya makipag-compromise sa akin sa mga bayarin sa bahay. Hindi ko naman balak sabihin sa kanya yung mga natuklasan ko sa kwarto niya at gusto kong siya na yung kusang magbanggit noon sa pag-uusap naming dalawa, Papa Dudut. Uy, Oliver. Mukhang maaga ka nakauwi ah. Walang OT sa trabaho? Kanina pa akong tanghali rito. Nag-half day ako sa trabaho. Masama ba pakiramdam mo? Baka may COVID ka ah. Kulong ka muna sa kwarto mo. Ayoko mawalan ng panlasa. Wala akong COVID. Gusto ko lang maglinis ng mga kalat natin dito sa bahay. Nako, halataan na ba yung mga kalat natin? Sorry ah, hindi ko maharap na maglinis ngayon. Bakit? Busy ka sa inuman?
May bago kasi akong trabaho. Nag-a-adjust pa ako. Wala ka na pala rin sa dati mong trabaho? Oo, wala na. Baba nga kasi ng sahod ko, di ba? Di mas mataas na ang sahod mo dun sa bago. Triple. Di makakapag-ambag ka na niyan sa gastusin natin sa bahay. Ano pare? Sabi ko nga sa'yo, kailangan ko muna mag-adjust. Mukha namang nakapag-adjust ka na eh. Nakakalabas ka na. Tapos nakakabili ka na rin ng alak. Baka naman pwede kahit magkano lang mag-ambag ka sa upa at sa kuryente. Hala, dati kuryente lang hinihingi mo sa akin ha. Bakit ngayon kasama na yung upa? Kasi nakatira ka rin dito? Huwag mo naman akong biglayin sa upa. Di ko pa nga kaya mag-ambag ng pangkuryente. Di mo kaya o ayaw mo? Magkano ba kailangan mo? 3K ang kuryente natin ngayon. Grabe, 3K? Ang laki naman. Di ko kaya yun. 1K lang kaya ko ibigay. Paalala ko lang na sa ating dalawa, ikaw yung malakas gumamit ng aircon. Magdamaga ng aircon mo samantalang ako naka-electric fan lang. Nag-i-aircon ka rin naman ah. Paano ako mag-aircon? Sira nga dati pa. Di ko mapagawa kasi mas inuuna ko yung bayarin dito sa bahay kaysa sa comfort ko. Magkano lang naman konsumo ng aircon? Malaki. Madalas nakakalimutan mo pang i-off. Mabuti na lang mas huli akong lumalabas ng bahay kaysa sa'yo kaya nache-check ko. So pumasok ka sa kwarto ko? Paano ko ma-off yung aircon kung hindi? Di nakita mo kwarto ko. Oo, nakita ko lahat ng mga pinamili mong alak at pagkain. Congrats din sa bagong mini ref mo at ibang gamit na nabili mo ha. Sana nagkwento ka man lang. Personal ko kasing gamit yun. Bakit ko ikukwento? Ang sa akin lang, kaya mo naman palang bumili ng mga ganong gamit eh. Bakit di ka marunong mag-abot kahit magkano? Kahit magkano lang? O sige, 1K lang iaabot ko ah. Ikaw na nagsabi. Alan, para ka naman. Wala nang bawian. Bigay ko sa'yo bukas bago ako umalis. Matutulog na muna ako. Huwag kang mag-alala. Di na ako mag-i-aircon mula ngayon. Wala namang kasing problema sa paggamit ng aircon. Basta marunong ka lang mag-ambag ng tama. Okay na yun. Nakakahiya namang makigamit ng aircon mo eh. Hayaan mo bukas bago ka pumasok sa trabaho, nakalatag na sa mesa yung 1K na ambag ko. Parang ang sama pa ng loob mo ah. Hindi masama loob ko. Ba't naman sasama loob ko? Karapatan mo namang maningil eh. Kahit sabihin kong di ko pa naman talaga kaya at medyo lugmok pa ako, wala naman ako magagawa kung talagang gusto mo na akong singilin eh. Okay lang naman. O sige, matutulog na ako ah. Maaga ko pang ipapatong sa mesa yung 1K na ambag ko eh. Nagdabog papasok ng kwarto si Alan. Nagpatugtog din siya ng malakas na music. Naramdaman kong yun na ang simula ng pagbabago ng pagkakaibigan namin. Nakadagdag siguro sa pagiging sensitive niya ang alak na nainom niya. Umasa ako noon na kinabukasan ay magiging ayos na siya at marirealize niya ang pagkakamali niya. Hinayaan ko na muna siya at natulog na rin ako. Kinabukasan maagang umalis si Alan at noong tiningnan ko ang mesa kung saan niya pinangakong ipapatong ang 1K na ambag niya ay wala naman akong nakita. Napakamot na lamang ako ng ulo at hinayaan na lamang. Inisip ko na lamang na baka nakalimutan niyang iwanan. Kaya lang lumipas na ang ilang araw pero hindi man lang niya naalalang iwan ang 1K kahit saang parte ng bahay namin. Iniwasan na rin niya ako at wala na rin akong lakas ng loob na kausapin siya dahil baka mas lalo lamang kaming magtalo. Ako tuloy yung nakonsensya sa inasta ko noong sapilitan ko siyang pinagambag. Sinubukan kong makipaglapit muli sa kanya pero hindi na niya ako kinakausap. Hinayaan ko na lamang ulit at humanap na lamang ako ng tiyempo kung kailan siya pwedeng makausap. Lumipas ang isang buwan at ganon pa rin ang trato niya sa akin. Sumapit na naman ang bayaran ng bahay kaya naman nilapitan ko na siya. Naglakas loob na akong humingi ng ambag sa kanya sa upa dahil nangangailangan ng pamilya ko ng pera. Sa pagkakataong yon ay hindi ko na nagawang tanggihan pa ang pamilya ko sa hinihingi nila. Ginamit kong dahilan yon para mapilitan si Alan na mag-ambag. Binala ko na rin humingi ng hati niya sa lahat ng nagagamit niya sa bahay kahit yung pangligo at pagkain. Noong dumating siya kinagabihan ay napansin kong malungkot siya. Alam at ramdam ko noon na may nangyaring hindi maganda. Kaya naman nilapitan ko na siya.
Kumusta ka? O bakit? Nagtatanong lang naman. Ayos lang ako. May kailangan ka ba? Tumawag kasi si nanay sa akin kanina. Nagpapadala ng pera. Eh di padalahan mo. Na-short kasi ako nitong buwan eh. Ang daming binayaran dito sa bahay. Parang ang dating kasalanan ko na naman ah. Baka naman pwede makihati ka na sa upa since may trabaho ka naman na. Parang yun naman ang dapat, di ba? Wala na akong trabaho. Umalis na ako ron. Ha? Bakit ka umalis? Inunahan ko na. Narinig ko kasi na balak akong tanggalin eh. Ilang beses lang naman ako na-late sa trabaho. Pero kung umasta sila, kala mo nakapatay ako ng tao. Paano na yan? Eh di balik sa dati. Magkukulong ulit sa kwarto. Di ba umabot ka pa sa huling cut-off nyo? Eh di may last pay ka pa. Naka-hold nga eh. Kailangan ko pa magpa-clearance. Gawin mo na, pwede kitang tulungan. Ayoko munang asikasuhin. Galit pa ako. Tsaka na siguro. Pera lang naman yun. Pero paano ka mabubuhay niyan? Tulad ng dati. Dito lang muna ako sa bahay. Pwede bang isanla ko muna yung mini ref ko sa'yo? Kapos nga rin ako, di ba? Ay, paano na kaya ako nito? Mamaya na lang tayo ulit mag-uusap. Sumasakit na ulo ko sa lungkot eh. Tutulog na muna ako. Sige, lilinisin ko muna yung banyo natin. Ay, paano na kaya to? Tawagan ko nga si Cecil. Hello? Oliver? Cecil, akala ko binura mo na yung number ko eh. Hindi ikaw naman. Nakasave pa rin. Kumusta? Hindi okay eh. Kailangan ko ng kausap. Go lang, ano ba yon? Alam mo naman sigurong nakatira sa akin si Alan, di ba? Oo. Pinagyabang niya sa akin nung nakikipagbalikan siya dati. May problema kasi ako eh. Feeling ko na pagdaanan ko na yung problemang sinasabi mo. Hirap akong paambagin si Alan sa mga gastusin dito sa bahay. Sabi na eh. Ganito rin ba siya sa'yo dati? Mula nung nagsama kami, ganyan na yan. Kahit before pa siya matanggal sa trabaho niya, ako na ang sumusuporta sa kanya. Eh, saan niya dinadala pera niya? Sa luho. Kaya nga ako nakipaghiwalay sa kanya eh. Dati ko pa gustong makipaghiwalay. Kaya lang nabuntis niya ako. Wala akong choice. Eh nakunan ako. Tapos nasaktuhan pang natanggal siya sa trabaho. Yun na yung chance na nakita ko para makawala sa kanya. Kaya mo siya pinagpalit sa iba? Sinabi ko lang yan sa kanya pero wala naman talaga akong iba. Ginawa ko lang na palusot yun kasi ayaw pa rin niyang maghiwalay kami. Kaya sinabi ko meron akong katrabaho na nakakamabutihan ko. Doon pa lang siya nag-let go. Ah, okay. Klaro na. Gusto sana kitang kausapin dati tungkol sa kanya. Wawarningan lang ba? Kaso ayoko namang magmukhang naninira. Saka kapag nalaman mo yung totoo sa akin, baka aksidente mong masabi kay Alan. Mas lalo lang siyang magpupursiging makipagbalikan sa akin. Ayoko na talaga. Ang sakit ng ulo ko sa kanya. Ano na kayang gagawin ko? Hirap na akong mag-budget eh. Kasi para sa aming dalawa yung gastos ko. Naaawa na ako sa pamilya ko eh. Ultimo shampoo niya ako ang bumibili. Kapag hihingi ako sa kanya ng ambag. Dadabog siya at masama pa ang loob na magbibigay. Oo, ganyan nga. Mabuti sana kung magbibigay talaga. Pero paaasahin ka lang hanggang sa makalimutan mo na. Ganyan kami last month. Paalisin mo na siya dyan. Kawawa ka lang sa lintana yan. Paano ko pa aalisin? Eh umalis na naman siya sa trabaho niya. Wala siyang mapupuntahan. Hindi mo na yun problema. Paalisin mo na para mapilitan siyang magbanat ng buto. Hanggat may inaasahan siya, lagi lang siyang magiging tamad. Ako natauhan na. Sana ganun ka rin. Humindi ka na sa kanya. Nahihirapan ako. Ano kaya ang irarason ko? Sabihin mo lilipat ka na ng apartment. Mag-aasawa ka na, ganun. Bahala ka na sa dahilan, kaya mo na yan. Ang hirap magsinungaling, Cecil. Pero mas mahirap busugin ang linta, Oliver. Pag-isipan mo yung sinabi ko. Natapos ang usapan namin ni Cecil, Papa Dudut. At hindi ko na rin alam ang gagawin ko noon kaya tinawagan ko na si Cecil
Lumabas muna ako saglit ng bahay para makapag-isip-isip sa mga pinayo ni Cecil sa akin. Pwede naman kasi akong magsinungaling noon, kaya lang ako yung tipo ng tao na madaling mahuli kapag hindi nagsasabi ng totoo. Kailangan ko lang ng maayos na kasinungalingan na walang butas. Nahirapan ako mag-isip kung ano ang sasabihin ko. Minsan gusto ko na lamang sabihin kay Alan ang totoo, kaya lang ay natatakot ako sa magiging reaksyon niya. Naisip ko na baka yun pa ang maging mitya ng pagtatapos ng pagkakaibigan namin. Nahiya rin kasi akong paalisin siya dahil baka isumbat din niya ang mga nagawa niya noong college kami. Alam ko naman noon na wala akong maisasagot doon. Bumalik na akong muli sa bahay pero wala pa rin akong naisip na solusyon kung paano mapapaalis si Alan. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakatira pa rin si Alan sa bahay at mas lumala pa ang sitwasyon. Dumoble ang bayarin sa kuryente dahil 24/7 na ang aircon niya. Hindi ko na siya halos nakikitang lumalabas ng kwarto niya pero narinig ko na naglalaro siya ng video game. Mukhang nakabili na siya at naiinis ako dahil hindi man lang niya naisip na abutan ako ng pera samantalang may pambili siya noon. Papa Dudut, baka naman pwedeng makahingi ng tulong sa inyong lahat kung ano ang inyong magandang pwedeng idahilan para mapaalis na sa bahay si Alan. Yun sanang hindi masyadong uusisain ang maraming tanong. Yung siya na mismo ang tatahimik at papayag sa gusto ko. Okay naman ang mga pinayo ni Cecil, kaya lang mas gusto ko yung hindi na kailangan makipagtalo pa. Kahinaan ko kasi ang komprontasyon at baka mas lalong lumala ang sitwasyon namin kapag hindi ko pa rin siya nakumbinsing umalis. Maraming salamat po sa mga tutulong sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay, Oliver. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, the best things in life are worth waiting for. Kailangan lang natin ng mahabang pasensya at tiwala kay Lord na balang araw ay darating din ang pinakahihintay nating panalangin. Ikaw, kapuso, gaano katagal ang paghihintay na ginawa mo bago makuha ang iyong pinaka-aasam? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut, at magandang araw din sa mga listeners ninyo na nakasubaybay ngayon sa inyong programa. Ako po si Joaquin, 35 years old at isang government employee mula sa Laguna. Pangatlo po ko sa 6 na magkakapatid, engineer ang papa ko, samantalang housewife naman ang mama ko. Kung ako ang tatanungin ay masasabi kong above average ang estado ng buhay ng pamilya ko. Dahil professional si Papa at galing naman sa may kayang pamilya si Mama ay lumaki kaming magkakapatid na merong maayos na buhay. Lahat ng mga kapatid ko maliban sa akin ay nag-aral sa private school. Ako kasi, Papa Dudut, ay mas pinili ko mag-aral sa public noong high school ako dahil gusto kong makasama ang mga kababata ko. Ito na siguro ang isa sa mga desisyon na never kong pagsisisihan. Dahil kung hindi dahil doon ay hindi ko makikilala ang kauna-unahang babaeng nagpatibok ng puso ko. Si Erin. Papa Dudut, 4th year high school na kami noon nang mag-transfer si Erin sa school namin. Ako noon ang pinakaunang kaklase na nakilala ni Erin dahil ako ang seatmate niya. Sa akin siya naitabi matapos gawing alphabetical order ang seating arrangement namin sa unang araw ng klase. First day pa lang noon pero marami na kaagad akong nalaman tungkol kay Erin. Ako po kasi ang nakapareha niya sa first activity namin noon na Introduce Your Partner, kung saan ay pinakilala ako ni Erin sa buong klase samantalang ako naman ang nag-introduce sa kanya, Papa Dudut.
Bakit gagawin? I-interviewin daw natin ang isa't isa. Para saan? Para sa introduction, one by one magpapakilala tayo sa harap pero imbis na ipakilala mo sarili mo, ipapakilala mo yung partner mo, which is ako. Ah, yun lang ba gagawin natin buong klase? Ganun naman lagi sa first day of class eh. Puro introduce yourself lang lalo na dito sa English class. Paano tayo magsisimula? Tatanungin kita tapos magtatanong ka naman ng kahit na ano tungkol sa akin. Ganun lang kasimple. Mas maganda siguro kung magsimula muna tayo sa pangalan. Erin. Ako si Erin. Ikaw? Joaquin, pero kinantawag sa akin ng mga kaibigan ko. Ikaw, may nickname ka rin ba? Wala eh. Erin lang. Wala namang tumatawag sa akin sa second name ko. Ganun ba? Erin Angeline kasi ang buong pangalan ko. Uy, mas bagay sa'yo yung Angeline. Ako, Joaquin lang talaga. Wala nang pangalawang pangalan. Di ba transferi ka? Oo. Galing kaming Cavite. Ba't naman kayo lumipat dito? Wala naman talaga kaming permanenteng bahay eh. Noon, nasa Batangas kami. Tapos lumipat sa Lucena. Tapos sa Cavite. Ngayon, Laguna naman. Bakit? Dahil ba sa trabaho ng mga magulang mo? Walang trabaho ang nanay ko. Sumasideline lang siya. Tatay ko naman, hindi ko alam kung buhay pa o patay na. Dalawa lang kami ni nanay na magkasama, kaya madali lang kami makalipat ng tinitirhan. Bakit naman kayo lumipat dito sa Laguna? Hindi ko alam. Masyado na yatang madaming utang si nanay, kaya ayun, tinakasan niya yung mga pinagkakautangan niya. Buti hindi kayo pinapulis ng mga tinakbuhan niyang tao. Sanay na si nanay sa mga ganun. Bawat probinsya yata rito, wanted siya sa dami ng utang eh. Tapos kada bagong lugar, bago rin ang pangalang ginagamit niya. May Yoli, Danica, Bernadette, Lisa. Kaya nga minsan, hindi ko na siya tinatawag sa pangalan eh. Parang scammer naman ang labas ng nanay mo. Lahat gagawin nun para sa bisyo niya. Di baling wala kaming ulam, basta may pambili siya ng bisyo niya. Ano bang bisyo ng nanay mo? Huwag mo nang alamin. Ikaw, mukhang mayaman ka. Ako? Hindi ah. Relo mo pa lang, mukhang mamahalin na eh. Pinaglumaan lang ng kuya ko to. Ano bang trabaho ng nanay mo? Sa bahay lang si mama. Si papa naman, engineer. Mayaman nga kayo, engineer tatay mo eh. Sakto lang naman. Pero hindi naman kami mayaman na mayaman. Sa bagay, nasa public school ka nga eh. Oh, di ba nga? Ilan naman kayong magkakapatid? May isa akong kapatid pero ipinaampon ni nanay dahil sa hirap. Nagkaanak ulit tapos ibinenta naman. 3 kami pero ako na lang yung natitira. Ikaw ang panganay? Hindi dapat. May kuya ako pero namatay siya habang nasa tiyan ni nanay. Ang saklap naman ng buhay mo. Wala pa tayo sa malalang parte ng buhay ko. Matatapos na siguro tong school year kapag kinuwento ko sa'yo lahat. Balik na lang tayo sa activity. Doon tayo sa mga bagay na gusto mong i-share sa buong klase. Ganito na lang. Ako na lang magsusulat ng introduction ko. Isulat mo rin yung sayo tapos palit na lang tayo para mas madali. O sige, mas madali nga yan. Papa Dudut, may pagkasnab ang first impression ko kay Erin. Hindi kasi siya masyadong palasalita pero kapag ikaw ang unang nag-approach sa kanya ay marami naman siyang naikukwento. Hindi siya mahilig makihalubilo sa mga kaklase namin. Hindi kanya lalapitan kapag hindi kanya type kausapin at malalaman mo yon dahil ipapaalam niya ito sa iyo mismo. May pagkatakles ang bunganga nito kapag binubuli mo siya ibubuli ka niya ng mas malala kaya rin walang masyadong nakikipagkaibigan sa kanya noon. Kung tutuusin ay ako lang yata ang maituturing niyang kaibigan sa classroom namin. Ayaw niyang sumama sa mga babae naming classmates noon kasi masyado raw silang maarte at hindi siya makasabay sa kanila. Karaniwan sa mga lalaki siya nakikisama na wala namang problema sa akin dahil mas lalo kaming naging close dahil doon. Kahit na parang aso't pusa kami kung mag-asara noon, Papa Dudut, ay mabilis na nabuo ang tiwala sa pagitan namin ni Erin. Siya ang naging best friend ko noong nasa high school ako na hindi ko inaasahang mangyayari dahil magkaibang ugali naming dalawa. Kung active ako sa academics, si Erin naman ay parang allergic sa pag-aaral. Seryoso ako sa school dahil nasa honor roll ako noong samantalang si Erin naman
ay chill lang basta pasado ang grades kahit na pasawang awa lang. Sa kabila ng magkaibang mundo naming dalawa, Papa Dudut, ay unti-unti akong nagkaroon ng pagtingin para kay Erin. Joaquin! Huy! Nandito ako! Erin? Anong ginagawa mo rito ng ganitong oras? Gabi na. Hindi ba malayo yung bahay niyo rito? Nagpapalipas lang ako ng oras bago ko umuwi sa amin. Talaga? Baka naman dinayo mo talaga ako rito ah. Siraulo ka ba? Ano naman kita? Ba't kita dadayuhin? Napadpad lang ako rito kasi wala akong mapuntahan. Tsaka hindi ko naman alam na taga rito ka pala. Sumakto lang na nakita kitang naglalakad. Teka, ano yung nasa mukha mo? Sugat ba yan? Wala to. Nakalmot ko lang sarili ko. Yung totoo, nag-away na naman kayo ng nanay mo no? Kaya ka nandito kasi masama na naman ang loob mo sa kanya. Sinong hindi sasama ang loob? Sampaling ka ba naman ng sarili mong nanay? Tapos ang tutulis pa ng mga kuko niya para mangkukulam. Pati tuloy pisngi ko na sugatan. Ano na naman ba kasing pinag-awayan nyo? Mahabang kwento. Mas mabuti na lang na wala kang alam. Wala ka rin namang maitutulong eh. Gusto mo samahan muna kita rito? Sige. Eto, gusto mo? Ano ba to? Ang pait naman yan. Ano ba yan? Alak ba yan? Di ka pa nakatikim ng alak? Gin yan. Kala mo soft drinks no? Ang bata-bata mo pa umiinom ka na ng alak. Nakalagay pa sa plastic at straw. Iyan ang natutunan ko sa nanay ko eh. Kahit na. Di mo ba alam na nakaka-turn off sa babae yung umiinom? Di ma-turn off kayo. Anong paki ko? Tsaka bata lang ako sa edad pero sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, daig ko pa mga matatanda. Kaya huwag ka na magulat kung bakit marunong ako uminom ng alak. O eto, tikman mo ulit. Ayoko, hindi ako umiinom. Pangit lang lasa niyan kapag first time mo. Pero kapag nasanay ka na, hahanap-hanapin mo rin. Sige na, try mo ulit. Isang beses na lang ah. Sama talaga ng lasa eh. Tsaka ang init sa pakiramdam. Ayoko na. Ganyan din ako nung una eh. Huwag ka na uminom. Sinasayang mo lang yung atay mo. Hindi yan healthy sa katawan. Bakit? Na-turn off ka na ba? Wala ka na bang gusto sa akin? Sino naman nagsabing may gusto ako sa'yo? Huwag mo nang itago. Obvious naman eh. Tsaka sinabi na sa akin ni Arnold na crush mo raw ako. Ano? Totoo ba? Crush lang naman eh. Maghanap ka na lang ng iba. Hindi tayo bagay. Magkagusto ka sa mga tipo ni Claire. Yung classroom president natin. Mabait yun. Matalino, maayos ang buhay. Hindi katulad ko ng walang kwenta. Paano kung mas gusto ko yung walang kwenta? Nahihibang ka ba? Ano naman mapapala mo sa akin? Mahirap lang ako. Walang kwentang nanay, bobo, walang future. Baka mamaya sampalin pa ako ng nanay mo ng 1,000,000 para lang layuan kita. Doon ka na lang sa mga ka-level mo. Wala nang patutunguhan ng buhay ko. Ikaw, may future ka pa. Lahat naman tayo may future. Tsaka, hindi ko mauutusan ng puso ko kung sinong tao ang gusto kong mahalin. Sigurado ka ba dyan? Pipiliin mo ko kahit wala kang future sa akin? Tulungan mo ang sarili mo, Erin. Bata pa naman tayo. Marami pa tayong oras para ayusin ang buhay natin. Huwag ka muna mag-give up ng ganito kaaga. Kaya mo ba maghintay? Maghintay? Gaano ba katagal? Kapag may maayos na akong buhay. Kapag nakaalis na ako sa poder ng nanay ko. Kapag mayaman na ako, may trabaho, yung tulad mo na wala nang gaanong problema. Kapag dumating ang araw na yon, sige, baka sagutin kita kapag niligawan mo ko. Yun lang ba? Sige, maghihintay ako. Basta ipangako mo lang sa akin na may maghihintay talaga ako ah. Promise, after 14 years, kahit itaga mo pa sa bato, susubukan kong ayusin tong walang kwentang buhay na to.
Kapag wala ka pang pamilya noon at single pa rin ako, kahit wala nang ligaw-ligaw, kasal na agad. 14 years? 30 na tayo nun ah. Sabi mo kaya mo maghintay. Papadudod sineryoso ko ang mga sinabi ni Erin ng gabing yon. Kahit na alam kong medyo nakainom na siya ng mga oras na yon. Sa katunayan, kinaumagahan sa klase ay gumawa pa ako ng kasulatan na nagsasabing magpapakasal kami pagsapit namin ng 30 kapag wala pa kaming kanya-kanyang pamilya. Sinabayan naman ni Erin ang trip ko noon at pareho naming pinirmahan ng love contract na ginawa ko. Sa pagdaan ng mga buwan ay mas lumala pa ang problema ni Erin sa bahay nila. Patapos na noon ang school year nang magsimulang tumigil sa pagpasok si Erin. Wala naman akong ibang magawa para matulungan siya sa mga problema niya at ang tanging na ibibigay ko lamang ay support na kailangan niya ay ang makakausap at makakasama. Mabilis na dumaan ang mga araw at ang oras na natitira sa aming high school life ay naubos din. After graduation ay doon na rin nagtapos ang pagsasama namin ni Erin. Sa Manila na po ako nag-aral ng college kung saan ay kumuha ako ng business administration. Samantalang naiwan naman si Erin sa Laguna. Sinubukan pa niya noong mag-enroll sa college sa pag-asang maayos pa niya ang buhay nilang mag-ina. Pero hanggang first semester lamang ang tinagal niya dahil sa kawalan ng pera. Mas pinili na lamang ni Erin na magtrabaho para may pakain siya sa kanilang mag-ina. Tuwing umuwi ako sa Laguna para magbakasyon ay nagkikita pa rin naman kami ni Erin at nagkukumustahan. Pero noong second year na ako ay nagulat na lamang ako noong malaman ko na lumipat na pala sina Erin at ang nanay niya ng tirahan nang wala man lang pasabi at paalam. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tapos kong makagraduate sa college ay agad ako nakapasok sa trabaho bilang isang government employee. At 26 years old ay bumukod na ako mula sa pamilya ko. 10 taon man ang lumipas pero never nawala si Erin sa isipan ko, papadudot. Sa loob ng mga panahon na yon ay tuluyan na akong nawala ng balita mula sa kanya. Mabuti na lamang at kasabay nito ay mas nag-advance pa ang technology sa pagsunod ng mga taon. Hinanap ko siya sa Facebook at sinuwerte naman ako dahil nakita ko kaagad ang account niya. Ilang araw ko rin pong in-stalk ang Facebook account ni Erin. Hindi siya masyadong ma-post pero base sa mga recent pictures niya ay malaki na ang pinagkaiba ni Erin. Kung medyo boyish siya noon, ngayon ay babae na ang datingan niya. Balingkinitan, matangkad at maputi at malayong malayo mula sa Erin na kaklase ko noon. Mas lalo tuloy ako na-excite na makita siya matapos ang mahabang panahon. Tiyak na kapag nagkita ulit kami ay marami kaming mapag-uusapan sa buhay. Sa iba't ibang bars nagtatrabaho si Erin, papadudot. May sarili siyang banda kung saan siya ang main vocalist. Sa QC siya nakatira, base na rin sa mga post niya at natutuwa akong makita na kabilaan ng mga gigs ng grupo nila. Nakakatuwang isipin ang Erin noon na gusto nang bumitaw sa buhay. Ngayon ay patuloy pa ring nagsusumikap. Nang minsang magkaroon ako ng long vacation ay sinubukan kong lumuwas para kitain si Erin. Sa isang resto bar ko siya nakita, papadudot. Thank you guys! Enjoy the rest of the night! Muli, kami ang bandang Rockplay! Kita-kits po ulit tayo bukas! Salamat! Okay, pack up na guys. Good job tayo tonight ha. Grabe ang crowd, sobrang active nila. Sana ganito lagi. Excuse po miss. Pwede po bang magpahabol? May gusto po sana ako ipa-request na kanta. Hala sir, nag-last song na po kami kanina eh. Tsaka magsasara na rin tong bar maya-maya. Balik na lang po kayo bukas. Uunahin ko yung request nyo. Hindi mo na ba ako nakikilala? Ha?
lang. Joaquin? Oh my gosh, ikaw nga! Nakakatampo ka naman. Di mo ako agad nakilala. Sorry, medyo madilim kasi. Tsaka tingnan mo nga, hindi ka na totoy. Payatot ka nun pero ngayon ang laki ng katawan ha. Ikaw rin naman. Malaki na rin ang ipinagbago mo. Mas lalo kang gumanda ngayon, tsaka mukhang masaya ka na ngayon. Happy naman ako sa buhay ko ngayon. Sana ikaw din. Oo naman. Masaya rin naman ako pero mas masaya sana kung dumating na yung araw na hinihintay ko. Ha? Anong araw naman yun? Basta, malalaman mo na lang pag dumating na yung tamang panahon. Alam mo, hanggang ngayon may tampo pa rin ako sa'yo. Ano na naman yan? Sorry na kung hindi kita naalala agad. Hindi yun. Medyo may tampo ako sa'yo nung bigla na lang kayong umalis ng Laguna. Di ka man lang nagpaalam. Wala ka man lang pasabi. Ah! Yun ba? Pasensya na. Biglaan yung pag-alis namin Nakahanap kasi ng bagong boyfriend si nanay noon tapos nag-decide silang dalawa na mag-live-in na lang dito sa Metro Manila. Kaya yun, hindi na ako nakapagpaalam. Tsaka wala ka naman sa Laguna nun. Nag-aaral ka nun Mabuti na nga lang nahanap ulit kita Oo nga. Paano mo nalaman na dito ako nagwo-work? Nakita ko sa Facebook. Talaga? Hindi na kasi ako masyadong gumagamit nun Mabuti na lang nahanap mo ako ron. Kaya nga Kumusta ka naman? Kumusta buhay? Eto, bokalista na ng banda. Awa ng Diyos, hindi naman kami nawawalan ng gigs kahit na hindi pa kami gaanong kilala. Kumusta na nanay mo? Matagal nang wala si nanay. Patay na siya. Ha? Bakit? Ano nangyari sa kanya? Sinaksak siya ng boyfriend niya. Pareho sila nakadrugs tapos biglang nag-away. Ayun, nagkasakitan. Naku, sorry, hindi ko nabalitaan. Ano na ngayon nangyari sa sumaksak sa kanya? Nakakulong na. Mabuti nga sinurrender niya sarili niya sa mga pulis Mabuti naman kung ganun. Nakuha niyo agad ng nanay mo yung hustisya. Matagal na yun. Huwag na nating balikan. Ikaw, kumusta ka naman? May asawa ka na ba? Wala pa. Wala pa akong asawa. Masyadong busy sa trabaho Sa City Hall ako ngayon nagtatrabaho. Wala ka naman pala Unahan pa yata kita. Bakit? May asawa ka na? Wala pa pero live-in kami ng boyfriend ko. Ah, may boyfriend ka na? Oo, si Eric. Nakikita mo ba yon? Yung lalaki nakaupo sa harap ng drums? Siya yung boyfriend ko. Di ko in-expect na may boyfriend ka na pala. Ako nga, hindi ko in-expect na wala ka pa palang girlfriend Mas madidismaya ka siguro kapag nalaman mong never pa ako nagka-girlfriend. Talaga? Bakit? May hinihintay kasi akong babae. Kaso mukhang wala na pala akong maaantay. Papadudot, wala naman akong ibang babae na inaantay kundi si Erin lang. Kaso nga lang ay hindi na yata niya ako nahintay dahil meron na siyang boyfriend ng panahon na yon. Mukha nga nalimutan na rin niya ang promise namin sa isa't isa na magiging kami pagsapit naming dalawa sa edad na 30. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. 26 years old pa lamang naman kami noon at matagal-tagal pa ang kontratang pareho naming pinirmahan noong mga bata pa lamang kami. Pagkatapos ng pagkikita namin yun ni Erin ay muling nanumbalik ang dati naming pagkakaibigan. Kahit na magkalayo at may kanya-kanya na kaming buhay ay nagpatuloy ang komunikasyon namin. Pero marami pa rin ang pwedeng mangyari sa loob ng 4 na taon, Papa Dudut. Bigla na lang noong nawala sa social media si Erin. Hindi na siya nagpo-post sa Facebook at ang tanging komunikasyon namin ay biglang naputol. Hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay ko. Pagsapit ng 30th birthday ko ay sinubukan kong kontakin si Erin pero parang hindi na yata siya noon gumagamit ng social media. Pinuntahan ko siya sa Manila at sinuyod ng mga bars na pinagtatrabahuhan niya pero maging ang mga tao doon ay wala na ring balita sa kanya o kahit na sa banda nila na matagal na palang disbanded. Wala na akong ibang choice noon, Papa Dudut, kundi ang tanungin ng boyfriend ni Erin kung saan ko siya makikita.
Nalaman ko na lamang na matagal na pala silang hiwalay at ang huling balita niya ay sa Tondo nakatira si Erin. Hinanap ko po si Erin sa Tondo at mas swerte naman ako na nakita ko siya kaagad, Papa Dudut. Tao po! Tao po! Joaquin? Hi! Pwede ko po ba kayo maabala? Anong ginagawa mo rito? Tsaka, paano mo ako nahanap? Nagtanong-tanong ako sa mga dati mong kabanda. Naghiwa-hiwalay na pala kayo? Oo, matagal na. Halika, pumasok ka. Salamat. Pasensya ka na ah. Magulo tong bahay, nakakahiya. Naku, okay lang. Ako naman yung nagpunta rito nang walang pasabi. So, anong nangyari sa banda nyo? Umalis ako sa banda nung naghiwalay kami ni Eric. Hindi na sila nakahanap ng kapalit ko, kaya ayun, naghiwa-hiwalay na rin sila. Talaga? Sayang naman. Ganyan talaga ang buhay. May times na masaya, may times na malungkot. Nasanay na ako. So, mag-isa ka lang ba dito? O may kasama kang iba? Kasama ko yung 2 anak ko. May mga anak ka na? Oo, meron. Isang 4 years old tapos yung isa 2 years old. Si Eric ba ang tatay? Yung una kay Eric, tapos yung pangalawa sa huling boyfriend ko. Pareho akong tinakbuhan ng mga tatay nila eh. Pero ngayon, wala ka namang kinakasama. Wala. Wala na akong oras para dyan. Masyado namang bigat ang buhay ko para mag-love life pa. Idagdag mo pa yung 2 anak ko. Ayaw mo na ba talagang bigyan ng chance ulit ang puso mo? Para saan pa kung iiwan din naman ako? Paano kung hindi? Tsaka wala nang magkakagusto sa akin. Tingnan mo nga itsura ko. Losyang na ako. Daig ko pang 80 anyos. Uy, hindi naman. Erin. Wala ka bang naaalala na promise noong mga bata pa lang tayo? Anong promise? Nung nasa Laguna ka pa lang, may promise ka na ginawa eh. Sandali lang ipapakita ko sa'yo. Ito oh. Naaalala mo pa ba to? Itong mga nakasulat sa papel na to? Ano yan? Ito yung contract na ginawa natin noon. Yung promise natin sa isa't isa na kapag 30 years old na tayo, tapos nagkataon na pareho tayong wala pang asawa, tayo na lang ang magkakatuluyan. May ginawa ba tayong ganyan? Meron. Hindi mo na ba tanda? Pumirma ka nga oh. Ayan oh. Bata pa tayo noon ah. Hindi ko naman alam na tototohanin mo pala yan. Sabi ko naman sa'yo noon eh. Seryoso ako. Maghihintay talaga ako. Kaso, paano yan? Hindi ko naman naayos ang buhay ko. Lumala pa nga eh. Tutulungan kita. Magtutulungan tayo na ayusin ang buhay natin. Parang hindi naman na pwedeng isave tong buhay ko eh. Tanggap ko na ganito na ang magiging kapalaran ko. Humanap ka na lang ng ibang babae. Yung mas bagay sa'yo. Mas kayang ibigay sa'yo yung mga bagay na deserve mo. Pero sa'yo ko nakikita yung mga yun eh. Kakayanin mo ba? Kung bibigyan kita ng chance, kaya mo ba akong tulungan kahit na ganito lang ako? Oo naman. Bigyan mo lang ako ng chance. Bigyan mo rin ulit ang sarili mo ng chance na ayusin ulit ang buhay mo. Kakayanin natin to. Pangako ko. Maghintay nga ng 14 years kinaya ko eh. Sira ulo ka talaga. Sigurado ka bang hindi mo pagsisisihan sa huli tong gusto mong mangyari? Maniwala ka sa akin, Erin. Matagal ko nang pinapangarap ang araw na to. Wala akong pagsisisihan dito. Papa Dudut, wala akong pakialam kung may anak na si Erin. Wala akong pakialam kahit nasa squatters area pa siya nakatira. Kahit mahirap lamang siya, kahit na iba ang itsura niya at tinakasan na siya ng ganda, ang mahalaga sa akin ay binigyan ako ng chance ni Erin para ipakita sa kanya ang totoong pagmamahal ko sa kanya. Madali lang namang kitain ng pera, Papa Dudut, lalo na kung pareho kaming may goal sa buhay. Ready rin akong magpakaama sa mga anak niya. Marami akong kayang isakripisyo para kay Erin dahil ganon naman talaga ang totoong nagmamahal.
Gagawin nila ang lahat para lamang makitang masaya at mabuti ang lagay ng taong minamahal nila. Papadudot naging girlfriend ko si Erin at wala nang ligawang nangyari dahil kilala ko naman ang babaeng pinakamamahal ko. Sinubukan ko nang dalhin ang mag-iina sa Laguna para doon ay magsama kami sa isang bubong pero hindi pumayag si Erin. Nasanay na daw kasi siya sa buhay sa Maynila at isa pa ay ayaw niyang tuluyang dumepende sa akin. Gusto rin niyang patunayan na kaya niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Ayaw daw kasi niya akong bigyan ng malaking responsibilidad at isa pa ay mas malaki ang pwede niyang kitain kapag sa Maynila siya naghanap ng trabaho kesa sa probinsya. Dahil hindi ko naman po maiwan ang trabaho ko sa Laguna ay weekly ako noon kung bumiyahe para makasama sina Erin. Malaking tulong na meron akong sariling sasakyan kaya nakakaya kong magpabalik-balik mula Maynila pa napansin. Hindi ko pa pala tuluyang kilala ang babaeng pinakamamahal ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa naging pagsasama namin ni Erin ay marami akong bagong nalaman pagdating sa kanya. Iba na ang Erin na minahal ko noong high school kumpara sa Erin ngayon. Kung noon ay para bang punong-puno siya ng pag-asa, ngayon ay para bang bumigay na siya. Ipinangako niya sa aking magkatulong kaming aayusin ang buhay niya pero wala akong nakitang efforts mula sa kanya. Sinubukan ko pa noong gamitin ang connections ko para lamang maihanap siya ng trabaho. Nakapagtrabaho naman siya, Papa Dudut, pero isang buwan lamang ang tinagal niya dahil ayon sa kanyang boss ay masyado raw siyang masungit sa mga customers. Inaaway din daw niya pati ang mga katrabaho niya. Kaya sa huli ay tinanggal siya sa trabaho. Hindi lang sa mga tao masungit si Erin, kundi pati na rin po sa kanyang mga anak. Kung ituring niya mga bata ay para bang hindi sila nanggaling sa kanya. Napansin ko na parang ang mga bata ang sinisisi niya kung bakit mas nalugmok siya sa buhay. Sinubukan ko naman pong intindihin ang girlfriend ko dahil alam ko na sobrang bigat na mga pinagdadaanan niya sa buhay. Pero ang kinakainis ko lang minsan ay hindi ko nakikita na kahit itry man lang niya na ayusin ang buhay niya. Palagi siya noong lasing at may punto pang napapabayaan na niya ang mga anak niya. Ang masakla pa ay hindi lang alak ang bisyo nito at palagi nauubos ang pera niya sa isang bagay na ikinabigla ko nang minsang maabutan ko siyang gumagamit nito. Erin, nasan yung mga bata? May dala akong… Ano yan? Wala to. Madilim kasi kaya nagsindi ako ng kandila. Gumagamit ka na naman ba ng… Hindi! Iba yung iniisip mo. Wala akong ginagawa masama. Patingin nga ako. Ano yung tinatago mo? Wala nga sabi. Ano ba? Diyan mo ba ginagastos yung mga perang binibigay ko sa'yo? Sa bawal na gamot? Erin naman! Nasaan yung mga bata? Natutulog sila. Akala ko ba ayusin mo na ang sarili mo? Eh ano tong ginagawa mo? Bakit kasi hindi ka nagsabi na darating ka ngayon? Para saan? Para may tago mo yung ginagawa mo? Kailan ka pa nagda-drugs? Ha? Wala ka nang pakialam doon. May pakialam ako kasi boyfriend mo ako. Kapakanan mo lang ang iniisip ko. Dito mo pa talaga ginagawa kasama ng mga anak mo? Nakakadismaya ka, Erin. O ano? Tama ako, di ba? Hindi mo kakayanin. Pinagsabihan na kita noon eh. Gusto kitang tulungan. Gusto ko ulit makita na masaya ka. Pero para magawa yon, kailangan ikaw mismo tulungan mo rin ang sarili mo. Paano ko gagawin yon, Joaquin? Hindi ko na kaya. Ito? Itong ginagawa ko? Ito na lang yung tanging bagay na nakakatulong sa akin para kahit papano, kahit saglit, matakasang kong bigat ang pinagdadaanan ko ngayon. Yan ang problema eh. Tinatakasan mo kasi. Kahit anong tago ang gawin mo, hindi mawawala ang problema mo kung hindi mo yun haharapin, kung hindi mo aayusin. Nandito na nga ako, di ba?
Nandito ako na handang sumuporta sa'yo na gumabay sa pangako mong pagbabago. Pero nakakapagod din pala. Hindi naman kita pinilit na tulungan ako eh. Ikaw ang nagpumilit na pumasok sa buhay ko tapos ngayon magsisisi ka? Hindi mo na ako kayang baguhin kasi sa totoo lang, wala na. Basura ng buhay ko, patapon na. Wala na tayong magagawa tungkol doon. Patapon na ang buhay mo kasi yun ang ginagawa mo. Ikaw mismo ang nagtatapon ng mga pagkakataon na dumarating sa'yo. Pagbigyan mo naman ang sarili mo kahit ngayon lang. Paano ko tutulungan ang sarili ko kung wala na akong pag-asa? Wala nang patutunguhan tong buhay ko, Joaquin. Pagod na rin akong lumaban. Buong buhay ko, hindi ko man lang naranasan maging masaya. Simula bata pa lang wala na ako ibang naramdaman kundi ang pagiging walang kwenta ng buhay ko. Sinubukan ko naman eh. Sinubukan ko lumaban pero ewan ko ba? Galit yata sa akin ang mundo eh. Siguro pinanganak lang talaga ako para maging example sa mga tao na hindi dapat tularan ng isang tulad ko. Huwag mo namang gawin yan sa sarili mo, Erin. Hindi kita matutulungan kung ikaw mismo sumusuko ka na. Hayaan mong tulungan kita. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Hanggat maaga pa lumayo ka na sa akin para hindi ka na madamay pa. Wala ka na magagawa sa sitwasyon ko ngayon. Erin, please. Malis ka na! Ayaw kitang hilahin pababa. Okay na sa akin na kahit isa lang sa atin na magkaroon ng magandang buhay. Naging tayo naman, di ba? Hindi lang nag-work. Kaya wala nang problema sa love contract na sinasabi mo. Sige, aalis ako. Pero ito tatandaan mo, Erin. Hindi kita susukuan. Sana, wag mo rin sukuan ang sarili mo. Papadudot, alam ko na mahirap talagang baguhin ang nakasanayang buhay ng isang tao sa isang araw lamang. Buwan o taon ang kailangang abutin para maalis sa sistema nila mga bagay na gusto nilang baguhin. Kinailangan ko ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa para matulungan si Erin. Alam kong wala akong karapatang magreklamo dahil ako naman talaga ang nagpumilit na pumasok sa buhay niya. Mahirap kalabanin ang mga bisyon niya na naging takbuhan na niya tuwing kinakailangan niyang tumakas mula sa mga problema niya. Eto na kasi ang mga bagay na naging katuwang niya sa mga oras na nalulugmok siya, papadudot. At yon ang gusto kong baguhin. Sa kabila ng nangyaring away namin ni Erin ay nagulat ako na matapos sa mga sumunod na araw ay bigla siyang nagpakita sa akin. Humingi siya ng panibagong chance at nagsorry din siya kasabay ng pangakong susubukan niyang baguhin ang sarili niya para sa mga anak niya. Natuwa ako, papadudot, na siya mismo ang gumawa ngayon ng paraan para magbago. At least kahit papaano ay nakakakita ko ng kaunting pag-asa. Sa tulong ko ay pumasok sa rehab si Erin para tuluyan ng ma-flash mula sa sistema niya ang droga. Ilang buwan din ang nilagi niya doon hanggang sa unti-unting nalampasan din niya ang parte ng buhay niyang yon. Sa akin pansamantalang nanuluyan ang mga anak ni Erin. Pagkabalik niya ay agad siyang naghanap ng trabaho at unti-unti niyang nabago ang dati niyang lifestyle at matapos ang mahigit isang taon ay nakamit din namin ang goal naming dalawa, papadudot. Wow! Ano to? Tingnan ko nga. Chocolates? Ibang klase, babae na ngayon ang nagbibigay ng chocolate sa lalaki ah. Thank you gift ko yan kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko mararanasan maging masaya ulit. Wala yun. Masaya ako na masaya ka na ngayon. Masaya na tayo. Proud ako sa'yo, Erin. Proud ako sa'yo dahil hindi ka sumuko. Dahil sa'yo yun. Hindi mo ako binitawan hanggang sa huli. Ganoon naman talaga kapag mahal mo ang isang tao eh. Hindi mo siya susukuan hanggat may nakikita ka pang kahit na konting pag-asa. Kung kaya pang ilaban, ilalaban. Siguro blessing in disguise na rin yung paglipat namin sa Laguna noon. Alam mo, ayoko noong lumipat ng bahay eh. Sobrang tampo ko noon kay nanay nung lumipat kami sa Laguna. Pero ngayon, yun ang pinaka-the best na naging desisyon ni nanay para sa akin. Kasi kung hindi kami lumipat, hindi kita makikilala. Kung hindi kita nakilala,
Hindi mangyayari sa akin to ngayon. First time sa buhay ko na makaramdam ng contentment. Yung masaya ako at wala akong pinoproblemang ibang bagay. Kaya nga sabi ko mag-celebrate tayo eh. Ikaw lang may ayaw kumain sa magandang restaurant. Gastos lang yun, ano ka ba? Tsaka mas maganda dito sa Parisan. Ako, hindi mo pa natitikman kung gaano kasarap ang lutong pares ni Mang Pinyong. Kaya dito kita dinala kasi mura na, sulit pa. Sige nga, patikim nga ng pares na pinagmamayabang mo. Antayin mo lang, na-order ko na. Marami talagang tao rito sa oras na to eh. Ay, teka lang. Maiba muna tayo. Hindi ka pa ba talaga ready na sumama sa akin sa Laguna? Mas gaganda ang buhay natin doon. Hindi na tayo magkakahiwalay. Nasabi ko naman sa'yo, di ba? Nagsisimula pa lang ako. Gusto ko na buo na ako kapag nag-decide akong sumama sa'yo. Gusto ko na kapag ipinakilala mo ko sa mga magulang at kaibigan mo, yung meron ka maipagyayabang. Sa ngayon, wala pa eh kasi hindi pa stable ang buhay ko. Hayaan mo. Darating din naman tayo sa araw na yan eh. One step at a time lang. Gusto ko na talaga kasing makasama ka eh. Sobrang lungkot kaya tuwing umuwi ako ng Laguna. Namimiss kita agad. Ikaw na lang kaya ang lumipat dito. Hindi ko pwedeng iwan yung trabaho ko ron eh. Malapit na ako ma-promote. Tsaka isa pa, may pinapatayo akong business sa Laguna. Ay, oo nga pala. Magpapatayo pala kayo ng restaurant ng kuya mo, di ba? Oo, sisimulan na namin next year. Congrats! Ako rin. Marami akong gustong gawin eh. Gusto ko ring ituloy yung mga pangarap ko noon na akala ko wala nang pag-asang mangyari. Hayaan mo, sabay nating gawin yan. Sabay nating aabutin ang mga pangarap natin sa buhay. Maraming salamat talaga, Joaquin. Alam mo, simula nung pumirma tayo pareho sa love contract na ginawa natin, promise ko talaga mula noon, nahihintayin kita. Aalagaan kita. Sasamahan kita hanggang sa pagtanda natin. I love you. I love you too. Erin! Tulong! Tulungan niyo kami! Kuya! Kuya, tulungan niyo kami! Itakbo natin siya sa ospital! Kuya, sige na! Erin! Sandali lang, hihingi ako ng tulong, Erin! Tulungan niyo kami! Bakit niyo kami tinitingnan lang dyan? Tulungan niyo kami! Erin! Huwag kang pumikit, Erin! Huwag kang pumikit! Kumapit ka lang, Erin! Erin! Papadudot hindi na po nakaabot ng buhay si Erin sa ospital. Nagtamo siya ng tama sa ulo, dibdib at balikat at sa Parisan na siya nawala ng hininga matapos maubusan ng dugo. Nang ma-review ang CCTV sa kanto malapit sa kainan ay napansin naming ilang oras na pala kaming minamanmana ng riding in tandem. Sa sobrang busy namin ni Erin sa pinag-uusapan namin ay hindi ko na napansin ang paglapit ng isang lalaking nakasuot ng tinted na helmet. Sobrang bilis ng mga pangyayari, Papadudot. Pagkarinig ko ng sunod-sunod na putok, ang unang instinct ko ay dumapa. Saka ko na lang napansin na si Erin ang nakahiga na sa tabi ko at duguan. Hanggang sa ngayon ay hindi pa nahuhuli ang mga taong pumatay kay Erin. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakamit ang hustisya na para sa kanya. Base sa report ng mga pulis ay may kinalaman daw ang insidente sa droga. Hindi ko na po inalam ang iba pang mga detalye. Hindi pa noon nagsisink in sa akin ang mga nangyari. Magkahalong gulat at lungkot ang nararamdaman ko noon, Papadudot. 3 araw na pinaglamayan namin ang mga labi ni Erin bago siya inilibing. Pagkatapos nito ay dali-dali akong bumalik sa Laguna kasama ang mga batang naulila. Natakot ako noon na baka balikan kami ng mga taong gumawa noon kay Erin kaya minabuti kong sa Laguna na kami tumira para mas safe. Sa awa naman ng Diyos ay wala naman pong masamang nangyari matapos ang mga sumunod na taon. Hanggang sa ngayon ay nasasaktan pa rin ako sa biglaang pagkawala ng taong minahal ko ng napakahabang panahon. Pero mas nasasaktan ako para sa mga batang iniwan niya. Ipinangako ko sa kanila na ako ang tatayo nilang magulang. Ayoko rin kasing maranasan nila ang mga pinagdaanan ng kanilang nanay
na sa murang edad ay natikman na kaagad ang kalupitan ng mundo. Pagkalipas ng mga taon ay nakahanap naman ako ng panibagong pag-ibig, Papa Dudut. Pero may mga pagkakataon pa rin bumabalik sa alaala ko si Erin at kung paano nasayang ang isang buhay dahil lamang sa maling landas na kanilang tinahak dahil sa kahirapan. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.